Video ni May. Picture? Ah, sige ah. Chap, ikaw lang nun napapusing gapon. Buntay ka slide. Yuk Ika. Guys, pas bilis naglakad ng kasama ko parang ata. Sanay kasi dito eh. Ang lakas po ng ulan guys. So, ang lakas. Taligsik. Ang lakas na ng taligsik. Ay. Lalakas yung ulan. Papuan. Papalakas. Papalakas tingin ulan. Guys, palakas na Sige. po yung ulan guys. Kahit malakas yung Klema. Talagang ba? Kahit masama yung klima. Oh, klema. Klima. Ay, ganina. Bagay nag-ii. Alam nyo guys, kahit masama yung klima dito, talagang pinuntahan namin siya. Kasi Pero may bilis na may kiulan na. tatakbo na po kami. Ay, natakbo may. Tignan mo yung view. Stop na ako, may. Ito po yung bahay pamahalaan. Sakyan na sa ating sasakyan, may. Bayan. Sakyan na tayo. Hindi yan sabi. Ah, okay. Guys, ito po yung kwarto namin. Kaya picture mo lang. Sinuot ko po tong helmet kasi medyo malakas-lakas na po yung ulan. Kaya, tara, samahan niyo po kami. Alam niyo guys, dito po niyo makikita yung malaking kabute.
Bili, bili, bili. Makikita niyo po yung magandang view at makikita niyo rin kung ano ang nasa taas niyo. So, tingnan natin. So, tara! Ito po yung sinasabi ko, malaking sabote. Pwedeng silungan. Mahilis ng pintura ba eh? So guys, ito po yung sinasabi namin na malaking kabote. Ito po siya. Ayan. Ayan. Di ba ang laki guys? Actually, sa ganito pong lugar na to, wala po talagang pumupunta mga tao kasi tingnan nyo nga naman, umuulan. Pero kung maganda lang talaga yung panahon, saan? Pero kung maganda lang talaga yung panahon dito, I'm sure maraming pumupunta po dito. Yung isa po tong tourist spot dito sa Talaingod. Yung pinuntahan namin kanina dun sa part 1, dun po makikita ang Carmen, ang Panabo. Pero hindi na masyado makikita dun ang Davao kasi layo-layo na rin yan. Tsaka, ano ba itong mukha ko? Parang ano, epal. So guys, Kubla ka, mahimo daw ni zipline diri unta. lagi Dili daw. unta oh. May, hello. Uma eh. Ang daming lamok. Hindi ka kamok diri may. Kandiggi diri mo. Maraming lamok dito. Oh no! Ayun guys, oh, tingnan niyo po yung view doon. Ayan. Maganda rin siya. Kaso nga lang, umuulan. Pero okay na lang yun. At least nakikita naman natin yung mga views. Alam niyo ba guys, may mga sabi-sabi dito na dito daw, gagawin daw sana tong zipline. Dito, patungo doon. Doon. No, diri dali. Saan na yun? Doon. Ana dito. Saan? Ay, hindi pala. Doon pala daw. Doon hanggang magsisimula doon hanggang Pa doon. doon. Oh, yung zipline Doon. na pa. Ay, doon. Yung zipline na paakyat. Ah, totoo. Talaga ba naman? Alam niyo ba guys? Hindi namin yun nakunan. Sayang eh. Yung pagpunta namin dito. Dito kami kumain. Nagdala lang po kami ng barbecue noon. Tsaka, doon po kami sa taas. Doon po kami sa taas Punta tayo kumain. doon tayo upo may upuan doon. Punta na pa tayo doon. Dalhin mo yung ano. Dito mo na yan ilagay. Diyan. So, punta po na tayo doon guys. Nasisira na po yung ibang daanan po dito kasi dahil po sa lindol. Dito po kami kumain doon noon. Diyan po kami kumain noon. Gabi na noon po pero hindi po namin yun nakunan. Oh no! So, Sa ulan eh. Pagpindag ko may. so guys, sabi po ng kasama ko, Sabi ka ng 4 wheels. Hindi ka ng 4 wheels. Ika na.
bababa na raw kami. Alas 5 na raw. And wala kasi akong oras. Sabi niya, siya ang may hawak ng oras. So hi guys, ngayon nakauwi na po kami dito sa bahay. Hindi po kami nakapag-outro doon kanina kasi biglang bumagsak na po yung ulan. And dito ko na lang po tatapusin ko yung video. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe po kayo and click also the notification bell para updated kayo sa susunod kong i-upload na videos. So thank you for watching guys. See you to my next vlog. Bye!